Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. Hello mga ka-birdie! What's up? Namiss ko kayo. So for today's vlog guys, ipapakita ko sa inyo kung paano maglagay ng soap dito sa aming driveway. Kasi tomorrow there is a snowstorm coming dito sa New Jersey. So we're getting ready guys. Itong, what do you call this? Lalagyanan ng asin. I don't know what you call it. Dispenser. So, first time namin maglagay ng salt para sa snow dito kasi dati sa apartment, yung may-ari ng apartment ang naglalagay ng snow. Ng salt. Yan. So guys, ito siya. Parang snow, no? Hindi naman. Dahan-dahan lang kayo. Ha? Dahan-dahan ka lang. Ano ba? Hindi, yung mga dumadaan. Hindi naman. Me. So, yan. Niready na namin ngayon. Pero bukas pa naman ang after lunch yung dating ng snow. Kaso bukas ako lang mag-isa dito sa bahay. So, baka hindi ko mamalayan na nag-i-snow na. Nasa dito sa bulsa ko. Labas ko na siya. So, kaya ginawa na namin tonight. Wow, galing. Pagod ka na. Bayaran mo ako ah. Kano ba yan? First tip, huwag kang bibili ng malaking backyard. Kasi kapag nag-snow, ang dami mo. Basta. Malalinis ko na. Nahabol ko na si mama. Hindi mo na kailangan to kasi hindi naman basta yung ginawa. Kasi mainit na. Pinawisan ka na. Ang bilis ko. Hindi nga. Basta. Hi guys! So, welcome back again. Ito na yung aming resulta after 48 years. Well, hindi naman. Mga isang oras siguro kami nagpala. So, sunny puwersa kaming apat. Si Mama, ako, si Kuya Max at si Dudong. So, ayan. Ang importante ay malinis namin yung driveway. Kasi yan yung dadaanan ng sasakyan para makalabas kami. And also, dadaanan namin. Yan, yung entrance namin sa backyard. Sa back door. So, ito na siya. So, yan. Parang walang nangyari, no? So, yung mga nasa tabi, guys, hindi na yun importante. Kasi, yung wala naman dumadaan dyan, eh. So, ito lang. Yan. Nilagyan na din namin siya ng salt. Yan. Para hindi madulas kapag natuyo yung para matunaw na yung yellow. So, ito yung walkway. So, yan ang importante. Kasi yung mga tao dito dumadaan, daanan talaga ng tao dito sa amin. So, kailangan malinis talaga siya. And ito na yung front yard namin, guys. Yung walkway lang malinis para hindi kami madulas at para safe kami paglalabas kami ng bahay. So, yan. Marami ng asin yan para matunaw na siya. Yan. Katambak sa mga tabi-tabi. So, ayun. Masaya yung snow sa umpisa, pero
Mahirap siya guys. Kasi nga parang kung ano sa atin parang bagyo siya dito. So yan. Ayan yung backyard. So I think that's it. You guys see everything. Simula sa what? Ha? Pantay. Oo nga no. PTA sa school yan ah. Pangit ka. So, pangit daw siya. Okay, so that's it guys. Thank you guys for watching and hope you guys like this video. And don't forget to like, share, and subscribe on my YouTube channel, Maya-manin. And hope to see you again on my next vlog. See you guys!